104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang gampanin ni Urdaneta City Mayor Julio Ramy Paraino katuwang ang busy nito na si Jimmy Paraino sa lungsod ng Urdaneta sa kabila ng inilabas na suspension order ng Office of the President noong 7 ng Enero ngayong taon. Iginiit ni Paraino na bagamat may suspension order mula sa Office of the President ay hindi ito naihain laban sa kanya ng legal dahil nataon umanong nakasick leave siya noong ipinadala ito sa kanyang opisina. Totoo namang may suspension order tayo coming from the our President. Na-serve ang suspension sa aking opisina ngunit ako'y wala. Gawa ng ako po'y nasa sick leave. At nang ako'y pumasok na, inaantay ko po ang suspension order na sana'y maipatupad. Pero inabutan na po sila ng election period or election ban. At ngayon nga, mula nung January 12, ako po ang nakaupong mayor at ako pong pumipirma sa lahat ng transaksyon sa siyudad ng Urdaneta. Dahil dito, hindi umano ito natanggap ng opisina ni Mayor Paraino kaya't hindi ito naging epektibo. Dagdag pa riyan ang pahayag ng COMELEC na wala umanong otoridad ang pagpataw nito. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang kampo ni Governor Ramon Guico III kung saan hindi umano aprobado ang sick leave ni Mayor Paraino dahil sa hindi nito nasunod ang tamang proseso ng pagkuha ng leave kaya't na-void ito. Kamakailan ay personal naman na tinungon ng DILG Region 1 Regional Director Jonathan Paul Losen Jr. ang munisipyo ng lungsod at pinalalahanan ng nasa rule of succession na sina City Councilor Franco del Prado at Warren Prado na kung sakaling hindi mag-assume sa posisyon ay posibleng patawan ng parusang dereliction of duty o pag-abandona sa tungkulin. Nagbigay sila ng advisory na talagang stand ng department is implement yung suspension ni Mayor last January 7. We are trying to reach out sa kanila mga concern na dapat umupo na yung Mr. Del Prado sa acting mayor at saka nagbigay naman na si Secretary John B. Cremolian ng department order para sa assumption ni SP Andrada as acting vice mayor. Inatigan naman ng COMELEC ang pahayag ni Mayor Paraino at iginit na hindi na epektibang suspensyong ipinataw sa kanya dahil sa naabutan na ito ng election ban. Nag-ugat ang suspensyon ng Mayor at Vice Mayor ng Urdaneta dahil sa umano'y grave misconduct at abuse of authority ng patalsikin si Liga ng mga Barangay President Michael Brian Perez. Nagbabalita mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.